Hello mga ka-busy mind, kung bago ka pa lang sa channel na ito, please subscribe and click the notification bell button. Isama mo na yung all para updated kayo kung may bago tayong video. Ang channel na ito ay about electronics and electrical. Kung ikaw ay mahilig sa electrical o electronic, ang channel na ito ay para sa iyo. Salamat. Mag-share lang ako ng konting kaalaman tungkol sa addressable Zeta fire alarm. Itong Zeta fire alarm, addressable, ang ginagamit ng pag-address is yung deep switch, binary numbers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, ang equivalent nito, yung switch 1, if off yung switch 1, counting as 1 device. Switch 2, ang naka-off, 2 device. So, switch 3, ang naka-off, 4 device na address. Switch 4, 8 device. Sunod-sunod yan sa pagbilang ng device. Switch 5, 16 device. Switch 6 off, 32 device address. Switch 7, 64 device. Switch 8, 128 device. So, napapansin mo, pag naka-on yung deep switch, ibig sabihin 0 ang start niya. In normal position, on is 0, off is start counting. Now, address number 1, we ibahin natin yung process para sequence para maintindihan masyado. Malagay natin breaker yan, breaker na may sequence ng pag settings ng address. So 1 device, so 1 breaker off. So baliktad, i-off natin para mabilang. So ang 2 to 8 na breaker is naka-on. So bilang na tayo ng isang device. Sa 2 na device, anong i-off natin? 2. So 2 na deep switch, off natin para bilang siya number 2 na device. So ang 1 is i-on natin, yung 3 at saka hanggang 8 on natin. So ibig sabihin pag naka-on, 0 siya, walang kwenta. So sa 3 na device, i-add na natin. Paano maging 3 na device? So yung 1 i-off natin, at saka yung 2, 1 plus 2 is 3 device. So ang 3 to 8 na breaker, naka-on sila. So ibig sabihin naka-on sila, 0, walang kwenta. So 4 na naman, 4 na deep switch, paano to i-address? Pag 4 ang bilang ng device mo, kailangan number 3 breaker ang i-off. Kasi 1, 2, 2, 3, 4.
4, 8, 5, 16, 6, 32, 7, 64, 8, 128. So, para makuha natin ang address ng device, i-add lang natin yung DIP number. I-add ng DIP number kung anong ino-off natin para makuha natin yung address ng device kung anong number. So dapat may drawing, may plano kung saan ang direksyon, saan iikot ang device na numbera natin para pag address hindi tayo malito kung anong device yung ditong area, anong susunod, yon ang tandaan natin. So punta tayo sa sa panglimang device. Yung panglimang device, ano bang breaker ang i-off natin? Yung panglimang device is i-off natin yung 1 at saka 3, kasi sinabi ko ang 3 is 4 number yan, bilang ng 4 device. So 1 at saka 3, the total is 5 device. Then the two dip switch and 4 to 8 on. So 0, standby siya. So punta tayo susunod 6 na device. Paano? I-add lang natin yan. Ang 6 device, anong breaker ang i-off natin? I-off natin yung 2 at saka 3, kasi ang 3 equivalent niya is 4. 2 plus 4 is 6. So yung 1 na breaker on natin para 0 siya, wala siyang bilang. At saka yung 5 to 8. Okay? So sa 8 na device, anong i-off natin? 4. Kasi yung 4 times 2 is 8. So yung 5 to 8 is naka-on. So sa 9 na device, 1 ang off natin at saka 4. Kasi yung 8 4 times 2 is 8. So yung 5 6, 7, 8 naka-off. So ganun lang, sunod-sunod. Tapos kung ano ang number ng dip switch, i-add mo lang yan. I-add mo yan sa number sa device. Kung ilang bilang ang device mo na nasa drawing, pang ilang device to. So kailangan alam mo yung dip switch number, kung ilang equivalent niya. Anyway, sa mga devices may kasama yan na diagram, guide kung paano i-address, i-wiring, lahat may instruction niya. Pero mas maganda kung may alam kang konti, dahil pag wala kang alam, malito ka pa sa pag-address, baka mag-trouble pa yung panel mo, di na identify kung anong device ang susunod, kasi mali ang pagka-address. So yun lang ang may share ko.